Allowance or SRA sa pampubliko at pribadong health workers na direktang may contact sa mga pasyenteng may COVID-19 sa panahon ng state of national emergency. Ayon sa AO 42, and I quote, "The grant of the COVID-19 SRA shall be prorated based on the number of days that the frontline health workers physically report for work in a month as certified by the head of hospital, laboratory, or medical and quarantine facility or his/her authorized representative reckoned from September 15, 2020 until June 30, 2021. Maliit lang po itong pangkilala sa kabayanihan ng ating mga frontliners. Isa pang magandang balita, nilagdaan din po ng ating Pangulo noong June 1, 2021 ang Administrative Order number 43 na nagbibigay ng hazard pay sa mga kawani ng pamahalaan na physically nag-report or pumasok sa trabaho habang nasa Enhanced Community Quarantine or ECQ at Modified Enhanced Community Quarantine or MECQ. Ito ay sa halagang hindi tataas ng 500 piso kada araw kada empleyado. Kasama po kami dyan. Magkakaroon kami ng 1,500 per week dahil 3 beses po kami pumasok isang linggo noong ECQ at MECQ. Samantala, pinirmahan po ni Presidente ang Executive Order number 138 ukol sa full devolution of certain functions of the executive branch to local governments at ang pagkakaroon ng isang Committee on Devolution and for other purposes. Importante po ito dahil pinaghahandaan na natin ngayon pa lamang yung pagde-devolve ng mga katungkulan galing po sa national government papunta po sa mga lokal na pamahalaan. Ito po isang ayon sa desisyon ng Mandanas versus Executive Secretary. Isa po tayo dun sa tumulong sa legal na prosesong yan. At sa ayon po sa desisyon, lahat po na kukolekta ng mga buwis ng ating BIR ay makakasama na po sa pag-compute ng IRA ng mga lokal na pamahalaan. Dahil inaasahan po na tataas ang IRA ng mga lokal na pamahalaan ng 50%, hindi bababa ng 50%, binibigay na po sa kanila ang mga katungkulan na dati-rate ay ginagampanan ng ating national government. Sa nasabing EO 138, ipinaghahanda ang national government agencies or NGAs at lahat ng mga lokal na pamahalaan na kanilang devolution transition plans or DTPs na sumusunod sa guidelines na ipapalabas ng Department of Budget and Management at Department of the Interior and Local Government. Kinakailangan magkaroon ng isang devolution transition plan ng bawat departamento kasama ang ahensya at GOCCs sa ilalim ng kanilang control at supervision. Ang DBM Secretary ang mag-chair ng Committee on Devolution or COMDEV habang ang DILG Secretary ay magsisilbing co-chair. Ito ang magiging functions ng COMDEV. Una-una po, yung oversee and monitor ng implementation of administrative and fiscal decentralization goals, yung evaluate the status and monitor the implementation of the DTPs of the NGAs and LGUs and ensure compliance of NG officials or employees and local chief executives, yung resolve issues and concerns that may arise in the implementation of this order, and ensure the elimination of any regulatory or fiscal controls on the automatic release of LGU shares on national taxes. Mabuting balita po talaga ito dahil magkakaroon na po ng katuparan ang local autonomy na tinatawag natin. Samantala, ang pangatlong magandang balita, naglabas nung Martes, June 1, na isang statement ang World Health Organization or WHO kung saan vinalidate nito ang Sinovac COVID-19 vaccine para sa emergency use. Ayon sa WHO, and I quote, "Vaccine efficacy results show that the vaccine prevented symptomatic disease in 51% of those vaccinated and prevented severe COVID-19 and hospitalization in 100% of the studied population." Ang ibig sabihin ay ligtas at epektibo ang Sinovac vaccine dahil pumasa ito sa mataas na standards ng World Health Organization, hindi lang po ng standards ng ating Food and Drug Administration. Dahil dito, tiwala kami na tataas pa ang kumpiyansa ng ating mga kababayan na nagpapabakuna o magpabakuna ng gamit po ang Sinovac. Inuulit ko, libre ang una at pangalawang dose ng bakuna at ang pinakamabisang bakuna ay ang bakunang naririto na po. Usapang bakuna pa rin, dumalo si President Rodrigo Roa Duterte kahapon sa Gavi COVAX Advanced Market Commitment 1 World Protected Summit. Ang summit po ay co-hosted ni Japan Prime Minister Suga Yoshihide at Gavi Chair of the Board Jose Manuel Barroso. Binigyan din ng ating Pangulo ang current
clearing imbalance sa vaccine distribution. Dagdag ni Presidente, kailangan maikorek ang imbalance na ito. Kung hindi, walang tunay at inklusibong pag-ahon na mangyayari. There will be no real and inclusive global recovery. Kung inyong matatandaan, 80% ng global supply ay nasa mayayaman na bansa or developed countries. Nangako po ang Pangulo na magbibigay ang Pilipinas sa $1 bilyon bilang kontribusyon natin sa COVAX initiative. Nagpaabot ng pasasalamat ang Presidente sa COVAX, sabay hinikayat ng ibang mga bansa na tumulong din. Patunay po ito na tayo mga Pilipino talagang tumatanaw po ng utang na loob at nagpapasalamat. Nag-usap po kahapon si Pangulong Duterte at Russian Federation President Vladimir Putin sa okasyon ng 45th anniversary ng establishment ng diplomatic relations ng Pilipinas at Russia. Nagpasalamat si Presidente kay Presidente Putin dahil sa ginawang available ang Sputnik V sa Pilipinas at inulit ng ating Pangulo ang kahalagahan ng expeditious delivery ng mga in-order na bakuna. Sa kanyang parte, sinabi ni Presidente Putin na tataasan ng Russia ang volume ng Sputnik V vaccine deliveries sa Pilipinas. Pumunta naman po tayo sa datos tungkol sa bakuna na galing sa National COVID-19 Vaccination Operation Center. As of June 2, 2021, 6 a.m., mahigit 8 milyon or 8,279,050 doses ng bakuna ang dumating sa bansa. Nasa 5,383,172 doses of COVID-19 vaccines ang na-administer as of June 1, 2021. Nasa higit 1 milyon or 1,293,750 na mga Pilipino ang nakatanggap na ng 2 doses ng bakuna, kasama rito ang 713,429 na medical frontliners, 274,940 na mga seniors, at 301,716 na persons with comorbidities. COVID-19 updates naman po tayo. Ito ang ranking sa ng Pilipinas sa mundo ayon sa Johns Hopkins. Number 24 po ang Pilipinas pagdating sa total cases. Number 32 po tayo pagdating sa active cases. Number 133 naman po tayo sa cases per 100,000 population. At number 90 po tayo sa case fatality rate na 1.7%. Meron po tayong 5,257 na mga bagong kaso sang-ayon po sa June 2, 2021 datos ng DOH. Nagpapasalamat naman kami sa magagaling, masipag, dedicated na medical frontliners dahil patuloy ang pagtaas ng mga gumagaling. Dahil 94.1 ang gumaling mula sa coronavirus. Nasa 1,167,426 na po ang bilang ng mga nakarecover. Samantalang, malungkot naming binabalita na nasa 21,158 ang binawian na po ng buhay. Nakikiramay po kami at sana nga po hindi pa po lumaki yan at kaya naman po natin gawin yan kung tayo po ay magpapabakuna na. Ito po para sa ating sarili, para rin sa ating mga mahal sa buhay. Kamustahin naman po natin ang kalagayan ng ating mga ospital sa Metro Manila at buong Pilipinas. Maganda po ang ating datos. Sa katunayan, ang nagagamit lang natin ngayong ICU beds dito muna po sa National Capital Region ay nasa 50% lamang. Ang ating mga isolation beds ay nasa 41% lamang. Ang ating ward beds ay nasa 37% lamang. Ang ating ventilators ay nasa 37% lamang. Ang nagagamit naman natin sa buong Pilipinas na ICU beds ay nasa 57% lamang. Isolation beds 48%. Ward beds 50% at ventilators 38%. Sa ibang mga bagay, sa Tropical Storm Dante as of 2nd June 6 p.m., nasa 3,090 families or 12,071 persons ang nasa 94 evacuation centers sa Region 11 at Caraga ayon po sa DSWD. Nasa 1,120,764 worth of assistance na naibigay sa mga apektadong mga pamilya. 334,714 dito ay galing sa DSWD at 786,050 pesos mula sa LGU. Samantala, sangayon po kay DOTR Secretary Artugade, rumisponde ang Philippine Coast Guard sa pamumuno ni Commandant General Ursubia Jr. sa mga lugar na binaha sa Agusan del Norte, Ormoc City, Maasin sa Southern Leyte, at Albuera sa Leyte. Naka-heightened alert din ang mga Coast Guard District sa Bicol at Northeastern Luzon na anumang oras ay handang rumisponde kung kinakailangan. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Makakasama po natin ngayon walang iba kundi the man of the hour, Energy Secretary Alfonso Cusi, at syempre
the debonair Labor Secretary Silvestre Bello. Unahin po muna natin ang man of the hour, Secretary Alfonso Cusi. Sir, magpapatuloy ba ho ang mga brownouts? At meron na ba ho kayong initial information kung talagang nagkaroon ng tinatawag na sabotage, kung saan ilang mga power plants ay sumuway dun sa pagbabawal ng pagsarado ng planta habang pinakamataas po ang demand para sa kuryente? The floor is yours, Secretary Alfonso Cusi. Magandang umaga, Senator Harry Roque, and maganda rin umaga sa kasama ko sa kabinete, another Senator Bello. And sa mga taga-media ko, magandang umaga po sa inyong lahat. It's a pleasure to be with you today. Sa ngayon, ang maganda pong balita, una is na normal na po ang supply ng ang kuryente for today. Ang supply po is more than sufficient to meet the projected demand today. Sa ngayon po, ang peak demand that is projected is around 10,300 megawatts, and we have something like 11,600 megawatts of supply. So we have a normal supply today, and I apologize for the last 2 days na nagkaroon po ng rotating brownouts. Dahil po yun, dahil sa sabay-sabay po na nagkaroon po ng breakdown ng 4 na plantang malalaki po, na ang capacity po is 2017 megawatts. Malaki po ang nawalang supply sa sistema, 2017 supply, kaya megawatts po. Kaya ganun po, nagkaroon po tayo ng kakulangan. At sa init din po ng panahon, tumaas po ang demand natin to more than 11,000 megawatts po. So ngayon, sa araw na ito, normal po tayo at yun ang magandang balita po. Pero meron pa rin po tayo mga planta na tinitingnan dahil hindi pa rin po nakakabalik sa sistema. Meron pa rin po tayong around 1,372 megawatts capacity na 4 na planta na still down po. At yun nga po, tinututukan natin kung paano may balik agad sa serbisyo. Yun naman po sinasabi kung may kwan po ng sabotage sa pangyayari. Yun po pinatitingnan na po natin sa ating mga tao, at I have asked also po ang tulong ng ERC at ng Philippine Competition Commission to look into the allegation. Pero habang hindi pa po natin natatapos ang investigasyon, hindi pa po tayo makakapagsabi kung ano po talaga ang nangyari. Basta lang po ang sa ngayon ay yung hanggang kahapon po, 2017 megawatts po nawala sa sistema. At sa ngayon po, 1,372 na lang. So, dapat po may balik natin yung mga planta na yan. Kung maituloy ko na rin lang po, kasi binabantayan ko, binabantayan yung tungkol sa bagyo, yung pagdaan sa Samar po. Sa ngayon naman po, yung lahat ng transmission line sa Samar, re-energized na po kahapon pa. Isang feeder line na lang po tinatapos natin na yun po nag-susupply sa MacArthur, and hopefully anytime this day that will be already in service. So sa ibang lugar po naman na dinadaanan o sinasalanta ngayon ng bagyo, wala pa po kaming nakukuhang report. Salamat po ang siguro isa sa pinakamagaling na Energy Secretary ng Pilipinas, Alfonso Cusi. Puntahan naman po natin ang ating debonair Labor Secretary Silvestre Bello. Partner, ang tanong po ng marami, ilan na ba ho ang mga OFWs na nakauwi? Meron ba hong nag-aantay sa kanila dito sa Pilipinas? At meron na ba ho tayong update para dun sa mga hinihiling, lalong-lalo na ng mga seafarers na kuha ng mga Western brands ng bakuna nang sila po'y makabalik sa kanilang mga barko? At sisingit ko na rin po, meron na pong balita tungkol sa Saudi Arabia na nagre-require din ng Western vaccines. The floor is yours, Labor Secretary Silvestre. Thank you, partner. Thank you. Yes, partner. Magandang sa ating lahat, kay Sec Al, Melo Acuña, nandyan na. Magandang tanghali sa ating lahat. Partner, ang dumating na sa atin as of
2 o'clock this morning ay 564,000 plus. Meron pang naiiwan na mga OFW natin, mga siguro maabot pa ng 130,000. Pero partner, doon sa 130,000 na mga kababayan natin na natenga dahil sa COVID-19, meron 78 to 80,000 na ayaw nang umuwi. They opted to stay, especially those in Europe. And that is very understandable, partner, dahil alam mo naman sa Europa, yung kanilang insurance benefits umaabot ng 1 to 1.5 years. Kaya kampante sila. Pero meron pa naman tayong mga around, siguro umaabot pa ng mga 50,000 na kababayan natin na nag-iintay ng repatriation. At tuloy-tuloy yan, partner, ha? Every day, we are bringing in a minimum of 1,000 to 1,500. Actually, kung hindi lang doon sa IATF resolution na they're limiting the repatriation or the entry to 1,500, umaabot dyan ng mga around 2,000 to 3,000 every day yan, partner, every day. Kaya ganun kahirap ng trabaho ng OWA at ganun kapuno ng ating mga hotels as the quarantine facilities of our OFWs. Ngayon, partner, siguro gusto rin malaman ng ating mga kababayan na yung mga kababayan natin, mga OFW natin na natenga dahil sa COVID-19, binigyan sila ng ating Pangulong Duterte ng one-time cash assistance of $200 kung nandun pa sila. Pero kung nakauwi na sila, kasama na sila doon sa 564, ang binibigay sa kanila ay 10,000 peso equivalent. That is not to mention yung binigay ng ating Pangulo. Ito, partner, dito, Sek-Ari, Sek-Al. Ito binigay ng ating Pangulo without Dole, without OWA asking for it. But nagbigay siya ng 5 billion as repatriation expense. Kaya yung ating mga kababayan, pag umuwi sila, libre pa masahe from their foreign destination, libre accommodation. Meron dyan nakatira sa Manila Hotel, Diamond Hotel. Hindi pa nga ako naka-check-in, nandito pa nasubukan yan sa Conrad Hotel, Sofitel. Andyan ng ating mga kababayan. And sagot po yan nung binigay ng ating Pangulong Duterte na 5 billion. In addition, sagot natin yung kanilang accommodation, yung kanila pagkain, yung mga medisina nila, yung mga vitamins nila, sagot po ng yung binigay ng ating Pangulo, including yung transportation nila from the quarantine to their final destination. Yan sa mga piling ng kanilang mga minamahal sa buhay. So yun, partner, ang status ng ating mga repatriated OFWs. Partner, tanungin ko lang, kasi ang hiningi ng OWA para bayaran yung hotel at iba pang pangangailangan ng mga returning OFWs ay halos 10 billion, pero ang naibigay po ay 5 billion. Hanggang kailan po tatagal itong pondong ito para sa extended quarantine stays ng ating mga OFW? Actually na nga, nandito kanina si Administrator Kakak, meron dalawang 200 na cheque. Hindi niya pinipirman dahil hinihintay pa namin yung release nung binigay ng ating Pangulo. He gave another 5.2 billion Sek-Ari nagbigay, pero nakapending yata kay Sek-Wendel yung Saro. Hinihintay yun, alam mo naman, hindi pwede magpirma si Administrator Kakak kung wala pa yung pera. Dapat alam naman natin na darating yan, and nakakahintay naman yung ating mga kaibigan na tumutulong din yung mga hotel owners. Okay, maraming salamat, Secretary Silvestre Delio. Please join us for our open forum at simulan na po natin ang ating open forum. Si Mela Lesmoras will act as our moderator. Go ahead, Mela.
Good afternoon, Secretary Roque. Ganyan din po kada Secretary Pusi at Secretary Bello. Unang tanong po mula kay MJ Villaflor of Tribune. How does President Duterte plan to resolve the issues among members of PDP Laban? Will the President set a meeting with Senator Pacquiao and Secretary Pusi? Well, as presidential spokesperson, wala naman po nakikitang problema ang presidente. Nagpatawag po ang presidente ng Executive Council meeting, natapos na po yan, nananatiling presidente po si Senator Pacquiao. So sa ngayon po, wala naman pong problema. Okay, tanong pa rin po ni MJ Villaflor. It seems that Senator Pacquiao is determined to run for president. What are the thoughts of President Duterte on this, given that Mayor Sara will reportedly run as well in 2022? Wala pa naman po talagang opinion ng presidente dahil maaga pa po, no? At hindi pa talaga nagdedeklara rin kahit sino na sila itatakbo para presidente. Unang-una, pinag-iisipan pa po ni presidente yung nominasyon niya as vice president at wala pa rin naman pong desisyon. Siguro, konting antay na lang po dahil darating naman ang punto na kinakailangan mag-desisyon ng lahat. Opo, and pangatlong tanong po ni MJ Villaflor, there is no constitutional which explicitly states that sitting presidents are barred for VP in the subsequent election. But some are saying that it might go against the spirit of the charter, since whoever is elected president can resign anytime and hand the power to the elected VP. Is there a constitutional impediment on the possible vice presidential bid of President Duterte? Well, nagturo rin naman po tayo ng constitutional law kasamang international law sa UP ng mahigit 15 taon. At meron po tayong constitutional construction rule na what is not prohibited is allowed. Kung pinagbabawal po ang presidente na tumakbo ng VP, dapat sinulat po yan. No? Nagkaroon ng teksto sa ating saligang batas na nagpapabawal dyan. Pero since wala pong prohibition, it must be allowed. Salamat po, Secretary Roque. Maraming salamat, Mela. Punta tayo kay Trish Terada, please. Hi, good afternoon, Spokesman. Good afternoon, Secretaries. Sir, first question, si Manila Mayor Isko Moreno joins the call to take back or rescind the policy of requiring face shields, citing na it only adds to the daily expenses, and tayo na lang din po yung bansa that's strongly advocating for this. Is this something that the IATF can consider? And also, kasi sir, after this, parang marami, and even before this, marami rin po talagang nananawagan na ipatigil na yung face shield because the people are not seeing the value of wearing this in terms of its efficacy. Well, kakabasa ko lang po ng sinulat ni Dr. Salvania, no? Isang talagang rinrespeto po na epidemiologist, no? At ang sabi niya, talaga nakakatulong pa rin po ang pagsusuot ng face shield, no? Statistically, kapag ikaw po ay nag-face mask, face shield at nag-distancing, halos equivalent po ang protection yan sa bakuna, no? So sa akin po, sa siyensya, may basahan po yan. Sa gastos, bagamat nagastusan po ating mga kababayan, halos lahat naman po meron ng face shield. So wala na pong extra gastos po yan. Pero ganun pa man, nakikinig naman po ang ating IATF. I'm sure narinig ng IATF ang rekomendasyon ni Mayor Yorme, at kung ito po ay magiging rekomendasyon ng lahat ng mga mayor sa Metro Manila, talagang pinakikinggan naman po ang ating mga implementers dahil sila po nagpapatupad ng mga IATF policies. Sir, would a compromise such as yung paggamit ng face shields be only applicable to hospitals and not for the general public? Is that doable? Is that something that can be considered? Well, according to Dr. Salvania, no, and I'm not a doctor, it is a scientific fact that the wearing of both mask and face shields contribute substantially to the reduction of COVID-19 cases. So right now, parang walang kinakailangan ng compromise because it is a scientific fact na nakakatulong po ang pagsusuot ng face shield. Sir, since papalapit na po yung at least yung filing for the upcoming elections, marami po napapansin po na maraming nanliligaw kay Mayor Sara, maraming bumibisita sa kanya. What does the President think of this? Is he now supportive of the presidential daughter running for president, or does he remain firm, sir, dun sa sinabi niya na ayaw niya pong patakbuhin si Mayor Inday Sara? Well, narinig ko po personally ang presidente as of last Monday, no? May tumawag po sa
kanya, hindi ko na sasabihin kung sino, at ang sinabi po niya, hindi pa rin daw po tatakbo si Mayor Inday Sara, no? At ang rekomendasyon nga po daw niya ay huwag siyang tumakbo. So that's the latest I heard from the President's own mouth. Pero sino po yung gusto ng Pangulo na tumakbo if ever, not his daughter? Alam niyo, talagang nung kinausap ko siya dyan, wala pa po siyang desisyon. Meron lang mga options talaga siyang sinabi. No? At as of now, siguro nakatutok pa rin ng Presidente po dito sa pandemya, sa bakuna. Dahil pag ang importante naman, mabakunahan ng pinakamarami natin mga kababayan, nang sa ganon, magkaroon po talaga tayo ng election kung saan ang mga tao at ang mga kandidato ay magkakaroon na pagkakataon na magkaroon ng panayam at makaboto ng pinakamabuting mga kandidato ng ating electorate. Sino po yung options niya, sir? Or ilan po yung tinitignan? Well, let's just say that madaming options na nabanggit na ang Presidente, and I will just repeat it. No? Ang mga options na po pwedeng tumakbo includes also Mayor Sara Duterte, it includes Senator Manny Pacquiao, it includes former Senator Bongbong Marcos, it includes even Manila Mayor Isko Moreno. No? Yun yung mga narinig ko. And it includes also Senator Bongo. All right, sir. Sir, thank you very much. Sir, can you please go to Secretary Pusi? Please go ahead. Hi, good afternoon, Secretary Pusi. Sir, many are asking dahil po sa recent power problem natin, ano po yung nagawa ng DE very briefly in the last 5 years to prevent the situation that we are in? Bakit daw po parang hindi nakapaghanap ng enough supply in the last 5 years? And what do you say of criticism, sir, na sinasabi? Particularly to you na in the middle of the problem with power or electricity, it seems na as Energy Secretary, you may or you're being distracted with politics with your involvement sa PDP laban po. No. The last 5 years, this is the first time that this situation happened. No? That we had in some areas we had rotational brownout, and sabi ko nga, it is because yung sabay-sabay na pag-breakdown ng mga power plants, no, with a capacity of more than 2,000 megawatts. Now, all of these power plants are owned privately, you know. They are of different owners, and hindi naman gobyerno po nagpapatakbo nun. So, and tinatanong mo po kung ano nagawa na ng administration na ito. We have built up capacity by more than 30% since we assume our jobs. And we have planned our indicative power plant build up up to 2040 to make sure that we have sufficient power, supply of power, electricity in the coming years. Napan po lahat yan, lahat ng aspeto po ng pagpaplano, nagawa na po yan. And it is already online yung mga pinagawa pong mga planta. And then we have even invited foreigners. So ulitin ko, 30% of the capacity increase have been already made. And there are still plants that are being constructed. Nagkaroon po ng delay ang ibang planta na tapos na dapat nasa linya niya because of various reasons. Transmission grid, pandemic, lahat po yun. Nandun po lahat yung consideration. It's just sad. Nalulungkot po ako na nangyari nga po ito na nagkaroon the last 2 days ng aberya dahil nga po sa breakdown ng mga power plants na may capacity na more than 2,000 megawatts. So, hindi po natin nakuha yan, na pinababayanan yung pag-build up ng capacity. And to assure energy security, yun nga po, this administration, yung proper energy mix na hindi tayo nagre-rely sa isang source of energy. Kaya maririnig po ninyo siguro, kasi sinasabi natin, even ang nuclear, ipasok natin sa mix natin, and then even we are looking the energy source of the future, the hydrogen, nakasama na rin po yan sa pag-aaral natin to make sure that yung secure ng energy natin in the future.
Kung idadagdag ko lang, That's Trish, kung idadagdag ko lang, no, bilang taga-Taal na taga-Bataan, no, in fact, my province mates and I are very grateful to Secretary Cusi because it continues na ini-encourage na yung pagtatayo ng mga power generation facilities sa Bataan. No? We're now competing with Batangas to be known as the power center of the Philippines. At ang maganda pa, si Secretary Cusi has been very encouraging for renewable and LNG, no, which is less of a pollutant than current coal. No? So maraming salamat po on behalf of my province mates kay Secretary Cusi. Yeah, Go ahead, sir. Trish. Follow-up question lang po kasi yun nga po, there are criticisms na sa gitna nga raw po ng problema natin sa electricity, sa power. It seems that the Energy Secretary, US Energy Secretary is getting distracted with politics with your involvement sa PDP laban. What do you make of these criticisms, Secretary? Well, so nagkataon nga po yun, ano, na nagkaroon po ng aberya, no? Those power plants broke down na nagkataon naman po na na-tsempo na we have a meeting in Cebu. But it doesn't mean na napapabayanan po because I have I'm not the only guy that is running DOE. You know, and I trust my team. I trust the DOE people addressing the situation. And saka the policies have been laid out already. This is a question of enforcement na lang po, no? So wala pong relasyon yung pag-meeting sa Cebu, that is another function. And I can do jobs with all the technology that we have today, we can perform more, no? And that is the aspiration of all of us people, like you and me. We want to be able to accomplish and do more tasks, di po ba? So ganun po yun. Alright, thank you, Secretary Cusi. Sir, just one last for Secretary Bello, please. Good afternoon, Secretary Bello. Hi, Mika, good afternoon. Hi, sir. Good afternoon. Sir, just a funny question from my colleague, Paulo Barcelon. Ano raw po yung assistance for contractual workers that are affected by the hazard pay disallowance by COA? Ano raw po yung planong gawin ng DOLE about this issue? The same din siya. Yung contractor, statement saying that contractual or regular, that's not relevant. Lahat sila entitled doon sa hazard pay of 500 a day. Pero sir, yung recent memo po kasi, yung pinapabawi po ng COA yung hazard pay allowance na nabigay to some contractual workers. Paano po kaya mangyayari dito, sir? Paano maaasistihan ng DOLE yung mga contractual workers na technically hindi naman po nila kasalanan na nakatanggap sila ng hazard pay tapos bigla pong babawiin? We can make a representation for them with the Department of with the COA. Kumbaga sir, will you work towards preventing na yung pagbawi? Gagawan pa natin ang paraan para hindi na bawiin. Looking forward to that possibility, Trisha. Okay. Thank you very much, Trish. Let's Thank go you very much, now. Secretary Bello. Thank you to all your Thank you, Trish. Let's go back to Mela Las Moras, please. Thank you, Secretary Roque. Pwede po itong sagutin ni Secretary Cusi from Rose Navenario of Hatao. Albay Representative Joey Salceda said, tuloy ang kandidatura ni Davao City Mayor Sara Duterte as presidential bet sa 2022 at nagbubuo na siya ng political alliances sa ibang partido para isakatuparan ito. Sa tono ni Salceda, nasa likod ni Mayor Sara ang PDP laban, pero ang posibilidad ng tandem niya kay Pangulong Duterte as VP ay malabo. Sang-ayon po ba kayo sa pahayag niya? I think, go ahead, Secretary Cusi. Alam, yung kasabi nga sorry. Yeah. Kung alam po ninyo, hindi ko po sa akin po, alam ko naman yan wala naman pong problema yun sa pahayag ni kung Joey, no? Yun naman po sa PDP na resolution ng membro na hinahikayat, really urging the President to run for Vice President. Po. Yun po ay ng National Councils, mga member po ng PDP. At sinasabi nga po,
as bahala na si Pangulo ang pumili ng kanyang magiging katandem. So that is up for really the President to choose. Kaya nga sabi ko nga po kahapon kay Kong Joey, baka mamaya ikaw pang piliin ni Pangulo di ba? So ngayon naman, kung sasabihin natin na yung Duterte, that is something that we need to really study. We cannot answer whether it's good or not good at the moment. What we need to do is find out who can really yung bang makakatulong, makakapagsulong sa pag-asenso ng ating mga mamamayan at ng ating bayan. Yun ang importante. Okay, tanong pa rin po ni Rose Navenario ng Hataw, bakit hindi napigilan ng DOE ang sabay-sabay na pagpalya ng 10 planta na nagresulta sa rotational brownout, lalo na ipinagbabawal ninyo ang preventive maintenance sa Abril, Mayo at Hunyo? Yan pong preventive maintenance po, kailangan talaga yan to maintain yung ating mga planta maging talagang continuously running. No? Tapos, of course, yung ibang planta natin meron na pong edad. No? That they need to be maintained better. Ngayon, may mga sitwasyon po na bakit nagkaroon ng mga delay sa preventive maintenance. Yung nga po dahil sa pandemic po, makikita nyo sa pandemic na itong pandemic, during the pandemic, it has not been noticed that really the energy family has been working, from oil industry, from the gas station, from the power, continuous po yung working na yan, nagme-maintain. Kaya lang po, nagkaroon din po ng mga delays yung ibang arrival ng spare parts, yung iba pong technical people na pumupunta. Humihingi po, every time po may darating dito foreign technical consultants. Humihingi po tayo ng clearance sa IATF and following the protocol. Hindi naman po natin kinuha yan, binabaliwala yan ng mga protocol and health protocol. Sinusunod po natin yan, nagkaroon po talaga ng mga delays po sa pagdating dito ng mga technical people. Even po yung National Grid, sabi nga na-suspend yung ibang trabaho, yung binigyan nilang rason sa amin, inahabol namin, bakit hindi natatapos? It's because po yun sa mga technical people nila na hindi nakarating ng tamang oras. Opo, at panghuling tanong naman po, Secretary Cusi ni Rose Navenario, similar question with Jam Consalan of ABS-CBN Online and Maricel Halili of TV5. Totoo po ba ang akusasyon ni Senator Manny Pacquiao na inunan nyo ang politika kaysa trabaho nyo sa DOE? Nasagot ko na po kanina yan, natanong na po yan, na sinasabi nga po natin na alaman po naman ninyo, we are aware, we are aware of our responsibilities, tinagampanan po natin yan ng nagagawa po sa buong po nating kakayahan. At nakakalungkot nga po na nanggaling pa po yun sa aking mga party mates. Nakakalungkot din po yun. So, anyway, siguro naman makikita po na hindi natin pinababayanan ang ating panunungkulan. Okay. Okay, salamat po, Secretary Cruz. Thank you very much. Punta naman tayo kay Melo Acuña, please. Good afternoon, Secretary, at sa ating mga kasama. May tanong po ako sa inyo, may kinalaman sa sinabi ni kababayang Joey Salceda tungkol sa pagtakbo ni Davao City Mayor Sara Duterte sa Panguluhan. Meron din po ba kayong ganitong impormasyon? Sa akin po, alam ko po ay wala pa pong desisyon ng ating Davao City Mayor at wala pa rin pong pronouncement na siya po ay tatakbo bilang Pangulo. Bagamat marami po ang nagdanais na siya nga po ay tumakbo. Okay po. May tanong po kay Secretary Cusi at kay Secretary Bello. Unahin ko po muna si Secretary Bello. Secretary Bello, ano po ang chances na makabalik pa sa trabaho yung OFWs, particularly seafarers, na gumaling mula sa COVID-19? Sapagkat istrikto ang mga employer sa kalusugan ng kanilang mga tauhan. Ano po ang chances na magkakatrabaho pa silang muli? Secretary, paki-unmute lang po. Thank you, Melo, for that question. It's very relevant. Kasi it's high time
that we Filipinos realize na yung ating Filipino seafarers are the most preferred seafarers in the world. Inahabol yung ating mga seafarers, kaya yung kanilang chance of re-employment ay napakataas. In fact, and I thank Secretary Galvez for thinking of a process na ang ating mga OFW, one dosage na lang sila. And that will facilitate yung deployment ng ating mga OFWs, especially yung ating mga seafarers. Opo, meron kasi akong kababayan na uuwi lang matapos gumaling sa COVID-19 sa Santos, Brazil. Ang worry niya, baka hindi na siya makabalik sa trabaho dahil sa baka isama na sa tanong kung ikaw ba'y nagka-COVID na. Ay, hindi po. Not to at least from my experience, ang ating mga OFWs, yung mga seafarers natin, kagaya sinabi ko, hinahabol yung ating mga seafarers. Just like yung mga nurses natin, hinahabol. May pending request from Germany, 15,000 nurses. Ganon karami ang how preferred our nurses and our seafarers are. So, don't worry, Melo, yung ating mga seafarers, yung kanilang employability at saka yung kanilang upskilling level, napakataas, kaya hindi problema ang kanilang employment opportunity. Opo, lumabas po yung ILO report na World Employment and Social Outlook Trends of 2021. At ang sabi ay yung COVID-19 will continue to slow jobs recovery and increase inequality. Ano po yung concrete programs ninyo para malabanan itong trends na ito na nakikita ng ILO? Well, the first major step is yung nga sinasabi ng ating Pangulo The best anathema to cope to this problem is to fight frontally itong COVID. Magpabakuna na tayo. The moment we achieve that level, we will be going back to normal situation. And kagaya ng sinabi ng ILO, we will have a high employability for all our workers. Thank you very much. Thank you, Secretary Melo. Salamat po. Secretary Al, magandang tanghali po. Tanghali, Camelo. Opo, tatanong ko lang, maiba naman yung tanong, malayo doon sa brownout. Ano po yung chances na matuloy pa yung joint exploration sa pagitan ng Pilipinas at ng China? That is, we have an ongoing discussion, and that discussion is led by DFA for a possible joint development dito sa West Philippine Sea. Pero para maliwanag lang, tayo, under this administration, under the President Duterte, yung moratorium dati na sinasabing itigil ang pag-explore sa West Philippine Sea, nilift na natin yan, Nilift na natin yan. And then we continue to explore. And in fact, we have been issuing, we have made roadshow inviting exploration company to come to the Philippines and invest in exploration. And as we are talking now, I believe that we have 4 service contracts that are being processed already that we are sending it to Malacanang for President signature for award. So tuloy-tuloy tayo dyan sa trabaho sa ating exclusive economic zone, including the territorial sea. Opo, magpapatuloy po ito despite the protests launched by the Department of Foreign Affairs about incursions within West Philippine Sea? Tuloy na tayo? Yung mga incursions na sinasabi ng mga about the incursions of China Coast Guard vessel or what vessels, kung naman yun, iba separate naman yun Hindi naman namin kinukan yun. Hindi naman kami naaabala tungkol doon sa bapa ng exploration. Okay. Maraming salamat po, Secretary Cusi. Thank you very much, Secretary. Salamat po. Secretary Roque. Thank you. Okay, thank you, Melo. Punta tayo ulit kay Mela, please. Yes, mga katanungan po ulit mula sa ating mga kasamahan sa media. Secretary Roque from Laila Salaveria of Inquirer,
NEDA Chief Carl Chua is pushing for the resumption of in-person classes to minimize the long-term effects of on learning and productivity that resulted from stopping this. What is the palace position in this, especially for elementary and high school? Sa ayon po sa batas, ang magdedesisyon niyan ay ang presidente pero upon recommendation ng Department of Education. Kung maalala niyo po, matagal na nag-recommend ang si Secretary Briones na magkaroon ng pilot face-to-face sa mga lugar na mababa ang kaso at ang naging desisyon ng presidente ay antayin muna natin na mabakunahan ang marami sa ating mga kababayan. So it will really depend kung gaano karami na po ang gusto makita ni presidente na bakunahan na, pero ngayon po mahigit medyo marami-rami na rin po na bakunahan natin. Let's just say that siguro tinitingnan lang ni Presidente kung meron ng enough confidence na magsimula ng pilot. Pero ulitin ko po, itong pilot naman po ito ay dun sa mga lugar na sadyang mababa po ang mga kaso ng COVID-19. So antayin po natin muli ang magiging rekomendasyon at ng aksyon ng Department of Education at ang magiging aksyon ng ating Presidente. Pero ulitin ko po, ang sabi ni Presidente the last time, gusto muna niyang makita na magsimula ang pagbabakuna ng ilang na ating mga kababayan. Opo, follow-up lang po, Secretary Roque. Specifically, what percentage of the population has to be vaccinated for face-to-face classes to resume? Wala pong sinabi si Presidente, no? Pero ang sinabi lang niya, gusto niyang makita na magsimula na yung pagbabakuna ng ating mga kababayan. At ang pinag-uusapan naman ay yung pilot face-to-face sa lugar na sadyang mababa po ang mga kaso ng COVID-19. So I'm sure in the next cabinet meeting, si Secretary Briones may again recommend the implementation itong pilot face-to-face classes. Okay, from Rosalie Cos of UNTV naman, Secretary Roque, payag ba ang Malacanang sa suggestion ng Laban Consumer na i-refund na lang sa mga consumers yung magiging penalty sa mga GenCos invest na i-deposit sa Treasury para daw ma-offset yung itataas sa singil sa kuryente dahil sa blackout? Nasa batas po kasi yan eh. So kapag ginawa po yan ng executive, baka mamaya ma-anti-graft naman po ang executive. Perhaps si Secretary Kutsi can also comment. Tama ba ako na nasa batas yan na kinakailangan dideposito sa Treasury? Pakiulit lang please. Yung ano daw po, yung penalty sa mga GenCos, ibigay na lang po sa consumers by way of refund kesa i-deposit sa Treasury. Thank you very much for that clarification. That is being studied by ERC, and then we're just awaiting for their findings, for their recommendations. Okay, maraming salamat po. Punta naman tayo kay Ivan Mayrina, please. Good afternoon, Secretaries. Sec Harry, ang question ko po i-address ko to Secretary Kutsi, sir. Go ahead, please. A lot of sacrifices. 5 years para po ma-prevent itong nangyaring rotational brownout in the last few days. Kasi base sa mismong website ninyo, in 2019, itinaas po ang yellow alert ng 46 times at ang red alert ng 16 times. Tama po yan. Ano? Nagkakaroon po ng mga alert level. But it doesn't mean when you have issued an alert level, meron pong brownouts, no po, or rotational brownouts. Ang alert level po, that is designed para po mag-aabiso na nagkakaroon po ng kakulangan sa reserve. No po? Pagkakulang po sa reserve, nagkakaroon ng yellow alert level and then diretso po sa red alert level. Pag dumating po ng red alert level, that is then may possibility na po na magkaroon ng power interaction. So yun lang po kinukuha dyan ng yung mga alert levels po. Nangyayari po lagi yan, nangyayari po sa lahat yan, no? But it doesn't mean ng brownout po. Yeah, but Secretary, brownouts in fact happened in 2019 during these times na itinaas po ang mga alert levels dito. May mga araw po, I'm reading an article from April 13 na 2019. Halimbawa ko, mas mataas yung naging demand kesa dun sa available supply, like what happened yesterday.
may mga nangyayari pong gano'n yun, no? Na sinasabi nga po natin na talagang tumataas ng gano'n. Pero yung sa pangyayari po na sasabihin natin na nawala dahil sa kakulangan ng kuryente, na dahil sa kapabayaan, hindi po nangyayari. So, would you stand by your statement, Secretary, that the DOE has done enough? Kasi nangyari pa rin po yung brownout kahapon eh. In fact, Secretary Yusek Wimpy yesterday said, gusto ko sana natin talaga mag-comply itong ating mga power players, pero may mga hindi ko nagko-comply at napeperwisyo ko yung mga consumers. Tama po yun. Meron nga po hindi nagko-comply. Totoo po yun. No? Yan po malaking problema. We need to have reserves. No po, yung sinasabi nga po na mga reserva na power para po nagkakaroon tayo ng mga aberya, yan po papasok. Napaliwanag na po, katulad po yan ng spare tire. No? Pagka naplatan ka, mapapalitan mo, hindi ka na maghihintay ng mag-vulcanize mo na yung gulong mo. Yung sinasabi natin mga 29, mga gano'n, nangyayari po yun, mga Swiss, magkakaroon talaga ng mga brownouts, minsan tinatamaan ng linya ng kuryente, puputol ang grid, dahil hindi po sa kakulangan ng supply po. Hindi lang ang brownout po nangyayari, hindi lang po dahil sa kakulangan ng supply, but other technical reasons. Ngayon po itong nangyari dito sa atin is kakulangan po ng supply po. Hindi po dahil sa bagyo, hindi po dahil sa tahangin, dahil hindi may tumumpag poste, may pumutok na transformer, and so on and so forth. This what happened the past 3 days or 2 days, because of talagang nasira po yung planta. Ina-identify na nga po natin kung ano po yung mga nasirang planta. And over the 5 years po, under this administration, 30% of the capacity has been increased. Tumatanda rin po yung mga power plants, no? Yung mga tumatanda power plants, nangangailangan din po ng mas mahaba-habang maintenance. Ngayon, ito po ang isang malaking problema. At ito naman po alam ng Senado. Alam po ito ng publiko. Matagal ko na po sinasabi ito. At I'm being demonized for raising this. Kakulangan ng reserve, no? Ng mga ancillary reserve, and that's what we are pushing, no? Under our concession, we should have the 2,000 megawatts reserve. Ngayon, kulang na kulang po yan, nasa 1,000. Sinasabi ko nga po kanina na ito ang ating sistema nito na aggravated po ito. Yung pagkawala ng mga planta na 2,000 megawatts, aggravated pa rin po ito ng pagkakulangan po ng ancillary. No? Yung papasok pa pag drop load, pasok itong isa. Wala po yun. So marami po technical issue. It's not that simple po. Pero makakaasa po kayo, no, na ang DOE is always on top of it. And the policy has been laid down. And the capacity build-up has been there. Not only for the year-to-year pero hanggang sa 2040 na nga po, nakakuha na po yan, nakaporma na po yan. Okay, panghuling punto po, nangyari po yung mga brownouts kahapon sa panahong hindi pa fully open ang ating ekonomiya at maraming negosyo ang hindi pa nag-ooperate at 100%. Ano ho kaya ang pwede natin may pangako sa mga kababayan natin for the next year? Halimbawa next year, mag-e-election po tayo. Presumably, meron pa rin tayong inaalala about COVID. Presumably, marami pa rin, may mga vaccines pa rin tayo na kailangan alagaan. Ano ho kaya? Can we tell our people na may gagawin po tayo at may ginagawa tayo para hindi ho mangyari itong mga ganitong brownout? Kanina rin po, sinabi ko nga po, maraming planta na nandyan na under construction and ready to be commissioned, ready to supply. In fact, there is one plant in Maribeles, Maribeles that is under testing and commissioning, undergoing. Hindi lang po sila makapasok sa linya because that is a grid issue, na pinapating na namin sa NGCP nga po at saka sa ERC. Gusto ko nga po sana, excuse me po, gusto ko nga po sana na yung bagong planta na yan, napapasok na po, no? Gusto ko na nga po sana ipapasok bigyan ko ng emergency order, papasukin. Kaya lang nga po hindi natatapos yung mga technical works on testing and commissioning. So ginagawa po yun. So papasok po siguro yun
maybe in another 2 weeks, pasok po yun, no? So bagong planta po yun. So nandyan po yun. So you can be assured that there are enough supplies as far as policy and construction is concerned, no? Na po yun, na makakaasa po ang publiko na your DOE, na this government is on top of these things. Ngayon, dito naman po sa COVID, sa vaccines, no? Hindi lang po ang redundancy po niyan, hindi lang po isa. 3, 4 ang redundancy po. Kapag nawala po itong ang isang supply, meron po yan. May patong-patong po ang redundancy po yan. Yan po ang sinisigurado natin. Kahit po doon sa election, ganun din po ang ginagawa natin. We are aware of the needs, and we have been asking the industry players. And let's not forget that all of this, no, yung itong power, itong electricity po are all in the hands of the private sectors. No? We just lay down the policy, make sure that everything is addressed. Yun po ang ginagawa namin. Kaya yung pagbagsak po nitong power plants na ito, iniimbestigahan po namin ano po ang nangyaring ito para to protect the interest of the public, the consumers. Okay, salamat po. One last po for Secretary Bello, Spokesman, if I may. Ivan, Okay, go ahead. Sec, meron po bang guidelines na tayong ilalabas o inilabas para sa mga OFW at seafarer tungkol po sa kanilang pagbabakuna? I would assume may special arrangement po sa kanila dahil sila yung sektor na pwedeng mamili ng mga bakuna. well, unang-una, Ivan, yung ating mga OFWs na who are about to live within 4 months,